Hello po, Ma'am Susan. May pinapa-deliver po kasi sa inyo dito yung mga galing po sa mga inaanak nyo. Bali po, may shipping fee po kasi yun na 2,800. Sabi po nila, sa inyo ko na lang daw po hingiin. Yun nga po, yun nabalita po namin nag-assorted daw po kayong tinda. Ano nga rin? 2,000? 800 po. Shipping fee po. From Legazpi po kasi kami, ma'am. Bali, pinadeliver po dito ng mga inaanak niyo po. 2,000? Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, mismo sa labis ang iyong nagawa, pahinga muna. Ako na, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. What's up mga ka-JFS? Again and again, I'm back! I am ating your Love Enterprise Ambassadress! At muli na naman tayong magbabahagi ng saya at sorpresa sa isang parte ng lugar dito sa Bicol. At ngayong hapon, andito tayo sa Tara, Sipocot, Camarines Sur upang sorpresahan isang pinakabonggang hinang na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. Actually mga ka-JFS, itong susorpresahin natin ay malapit sa puso ng mga nagpasorpresa dahil tinuring nila itong pangalawang ina na talagang napakamamahal sa kanila. Kaya binibigyan nila ng napakaswerte at swak na sulit na packages mula sa atin. So ano bang iniintay natin? Kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Andito sa likuran ko, meron tayong napakasarap na kakanin from Ning's Classic Merienda. Ang napakasarap naman natin ditong chicken. At meron din tayong spaghetti, creamy spaghetti. At ang ating letter na babasahin mamaya. At syempre, napakasarap naman nating assorted fruit basket. So wow na naman talaga. At exciting na naman ang happiness ang ihandog natin sa ating maswerteng nanay ngayong hapon. So ano mag-inintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but to captivate, giving good vibes and happiness and extraordinary. Tara nang samahan niyo kami dito sa Tara, Sipocot, Camarines Sur. Mga ka-JFS, so andito na tayo sa Barangay Tara, Sipocot. Tara na't samahan niyo kung surprisahin ng ating Lucky Mommy for today. Yung may Xerox. Okay Logan po. na lang dyan. Okay, sige po. So, dito tayo ngayon sa aking hometown. Dito. Hello po! Good afternoon po. Ano po? Ay, andito po ma'am si Ma'am Susan asan yun? Ma'am Susan? Ay, hello po Ma'am Susan. May pinapa-deliver po kasi sa inyo dito yung mga galing po sa mga inaanak nyo. Bali po, may shipping fee po kasi yun na 2,800. Sabi po nila, sa inyo ko na lang daw po hingiin. Yun nga po, yun nabalita po namin nag-assorted daw po kayong tinda. Ano nga rin? 2,000? 800 po. Shipping fee po. From Legazpi po kasi kami, ma'am. Bali, pinadeliver po dito ng mga inaanak niyo po. 2,000? Yung mga items po, bayad na. Yung mga items po. Bali po, yung shipping fee daw po, sa inyo ko na lang daw po hingiin. Galing po kay... Wala dito. Kay Mark Joseph.
Kay Mark Joseph Pasis. Galing ako 2,000. Yan po. Wala akong 2,000, B. Paano po yan, Mami? Ganto na lang po. Ipa-receive na po muna namin sa inyo para po makita nyo. Mamaya na lang po natin pag-usapan kung ano po. Iyo, garo. Tara po. Mami, so ano po, dito po yung mga pinadeliver sa inyo ng mga pamangkin nyo, ay ng mga inaanak nyo ni Sir Mark Joseph. Alam niyo po bang may darating sa inyong deliver? Wala. Wala pong nasabi sa inyo. Wala po. So paano po yan? Ano pong kasunduan na lang natin dito? Ewan ko, wala ko alam dyan. Wala siyang alam. Paano yun? Sige po. Kanta na lang, Mami. Papakita na muna namin sa inyo para makita natin kung para sa inyo po talaga. Then pag-uusapan na lang po natin kung paano yung bayad. Ano po? Okay lang, Mami. Parang kinakabahan ko po, Mami. Wala akong pera. Wala pera. Sige, Mami. Pabukas na lang po ako dito. Dito po, Mami. Dito po. Dito po. Dito po. Yan. Yan po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Mami Susan. Napakagandang hapon po sa iyo dahil kami po ang JFS Petals and Services at naparito po kami dahil chismosa po kami ng bayan na balitaan po namin na birthday nyo daw po ngayon. So, Mami, happy birthday po. Isuot nyo naman po tong lucky sash namin na merong happy birthday para po yan sa inyo, Mami. Ayan. At syempre, meron din po kayong masasarap na pagkain. Meron po kayo dyan na chicken, kakanin, may lumpia, may spaghetti, at may fruit basket na napakaganda para sa inyo, Mami. So, yan pong regalo na yan ay galing po sa inaanak nyo na si Sir Mark Francis. So, kamusta, Mami? Naiya si Mami. Kamusta naman po ng feeling na masurpresa? Feeling 18 ngayong araw. Feeling 18, nakasash eh. Feeling 18 eh. Kamusta, Mami? Speechless? Wala akong masabi. Talagang hindi ako kinalimutan ng mga inaanak. Ayun, Ang Mami. inaanak ko dyan, hindi naman si Maki. Sino Yung po? isa, yung AD. Mali po yung nabalitaan namin. Ganun po. Mali po yung nabalitaan namin, Mami. Tawag nila sa amin na yun. Ayun po, Mami. Yung Mark, yung inaanak niyo po, tinuring po kayong nanay. Nabalitaan po namin na tinuring po kayong nanay dahil ano po ang kadahilanan na parang sa inyo po napalapit sina Sir Mark at yung isa pa po. Doon ako nagtrabaho sa kanila. Okay po. Tapos po, Naging malapit. At saka pinsan ko talaga sila. ayan. So ngayon, Mami, meron akong gustong basahin na mensahe para sa inyo na pinabibigay po ni na Sir Mark. Ito po yung message. Babasahin natin. Tara't samahan niyo po kami dito, Mami, para makita nyo yung message nila para sa inyo. Ito po, Mami. Lapit ka po dito, Mami. Hello, Nang! Happy birthday po! Wish po namin na maging happy ka and healthy ka pa, lalo na in the future. Ara mo man na mayo na si Mama, ika na ang sunod ming Mama puon pa kadto. Wish ko na lang po maging maugma ka pa lalo. I love you. Mwah. Ayan, yung message nila para sa inyo, Mami. So talagang hindi po kayo nakalimutan ng inyong mga inaanak dahil napalapit po kayo sa kanila, tinuring nila kayong pangalawang nanay. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanila, Mami? Ika magparangirit, nangigigit. Charot lang. Charot lang. Umibig ka lang. Charot lang. Ano ang gusto niyo sabihin, Mami? Ay, may tumutunan. Salamat po sa Gabos. Pati sa mga pamangkin kong ini, salamat sa Gabos. Then hindi ako pinabayaan. Bulgad to hanggang mo niya. Ay. So parang hindi ko na, wala po kasi dito maming cake ngayon. So siguro, hindi po ba kayo mahilig sa matatamis? Bawal po ba kayo ng matatamis? Dahil wala tayong cake dito. Okay lang. So mami, kahit po wala tayong ibablow na candle, meron din po ba kayong cake doon sa loob? Wala. Wala. So ngayon mami, kahit po wala po kayong ibablow na candle, at least mami, nalamdaman niyo yung presence niyo na birthday niyo and hindi po kayo nakalimutan. Ano pa pong gusto niyo sabihin sa mga inaanak niyo, pasalamatan and everything? Salamat sa Gabos ko inaanak, saka sa mga pamangkin ko.
Dahil, saro sinda sa nagagabay sa ko hanggang pagburang ko gayon niyaon man sinda. Masaya ka ba, Mami, ngayon? Ayaw. Sobrang saya. First time niyo po ba itong maranasan ng gantong surprise? Oh, wala na pong susunod. Pero sorpresa ka na. Kala mo may susunod pa. Charot lang, Mami. Charot lang, Mami. Again, Mami, happy birthday pa. Ilang taon ka na, Mami? 57. 57. Wow, napakalaking bagay po na nakarating tayo sa 57 years of existence. And again, Mami, happy birthday po. Halika dito, Mami. Lapit ka dito, Mami. Again, we are the JFS Petals and Services. Ito nga ang napakaswerteng nanay natin here at Tara Sipokot na binigyan natin ng saya at sorpresa. Again, I am Ate Angel. May gusto ka pa bang salamatan, Mami? Pag-iingat and everything, wala na? Wala na. Sa mga kabarangay nyo na nanonood, charot lang. Ayan, ano pa gusto niyo sabihin? Wala na po? Wala na po. O, isang I love you naman, Mami, sabay flying kiss. I love you sa Indogabos. Wow! Again, Mami Susan, happy birthday po. Again, I am Ate Angel. Follow, like, share, subscribe for our social media accounts. At samahan niyo kami palagi sa aming paglalakbay together with our JFS team. And again, we don't just create but we captivate. Mami, magbabay ka naman po.